Nasa Angeles, Pampanga na naman tayo. So catering service mga kabeli. Yeah, shout out Tita Marie. Thank you. So Angeles City, Pampanga. So parati dito ang set natin ngayon. Pagkita mo, Japon. So yun mga kabeli, nandito na kami. Town and Country Homes. Yun, ayun. Kaya nasa Angeles kami mga kabeli. So mga kabeli, napakabait ng mga guard dito sa Town and Country. Ayan, inano tayo, viewers din natin. Go po. Ayan. Sir, baka gusto mo may shoutout ka? Shoutout ko lang yung yung taga-probinsya. Ingat na lang kayo palagi dyan. Anong probinsya para? Masbate. Masbate. Anong apelyido mo, sir? Iskote. Iskote, ayan. Monumentum Security Agency. Yan, Saka kay shoutout po. paring Sidro, shoutout. Paring Natividad, shoutout ko rin. Yun. Thank you. Thank you, sir. Diretso na kami sa banda yung Sa dulo, naka-letter Y, kanan. kanan. 7 kanto, kaliwa. Okay, thank you po. Salamat. Kaya mga beli, nandito na tayo sa Town and Country. So mga beli, Town and Country subdivision, isa din po siya sa mga sikat na subdivision dito sa atin. Yan. Tapos yan na, shoutout na Medna. Thank you. So mga belly viewers po, anong family name po? Baltasar po. Baltasar family. Thank you po, thank you. Sige po. Thank you. Bye-bye po. Yan, shoutout po Baltasar family. So taga rito sa Town and Country, mga belly viewers natin. Salamat po sa suporta. So yun no, Tita Marie, ayan. Ay, yan ba yung maka-live ya? Oo. Marahin na yung nag-open, tala na ako kahit Siyempre. May basahin pa mga talent eh. Ay, thank you. Diba? Pero maganda. Nano niya po Tita Marie, Ate Marie? Ala, hindi naman po kilala. Kabatch kayo po. Walang Yan. family. Anong name niyo po? Meg! Yan, shoutout niyo po si Ate Marie. O, Maria, yun yung malago na pala. Balak, Marie, malago kayo. Mas malago yung pala yung Meg. Sabi ko, Marie, bayaran mo yung kanitang lamesa mo. Malamesa, content. Ang mga kanitang kahit. O, sabihan mo ka mama ko. So yun mga belly, nag-start na yung mga kabeli natin. So
Yan, dyan. Kaway-kaway. Yan. Okay mga beli, yan na umambon man, umuulan man, tuloy pa rin ang kasiyahan pagdating sa Kabeli. Yun, John Paul, isang bagsak. Hello po mga kabeli. Happy birthday, Tita Edna. Happy birthday, Tita Edna. Yan, shoutout mo naman si Ate Marie mo. Yan, Ate Marie, shoutout po. Yun. Ingat po kayo palagi. Ayusin mo yung pagluluto, John Paul. Go. Chef yung umorder sa atin. Wow, masarap po magluto. Ano, kawayan. Kawayan ang alam mo lutuin. Okay mga beli, hintayin lang natin mga pagset ang mga kabeli natin. And then tayo, yan, pahinga lang tayo ng konti. Dahil one and a half hour din tayo nag-drive. Tapos luto na. So yun mga beli, lulutuin pala natin is lechon belly. Ano ba? Sepo egg. Wala sepo egg. Ano sepo egg? Chop suey. Ba't may ano? Wala yan, sa ano yan? Sa arroz valenciana. Yun. Ano pa? Roast beef. Roast beef. Ano pa? Chop suey. Chop suey, sinabi ko na eh. Hindi ko alam. kung Kanton. anong- Yun, kanton mga kabeli. Saka iced tea ni Kuya Roy. Yun, nice tea. Dito po. Shoutout po, Shoutout Tito po. Roy. Kahit malamig yung panahon, masarap ito mga kabeli. Iced tea. So sa Sunday, kailangan marami tayong iced tea sa farm ha. Ito po mga kabeli, Sunday. Yun. Sa ano, tama po. Up. So ito yung mga kabeli natin. Napakagandang bahay pala ni Tita Edna. Yan. Ayan. Ano yan? Sulit mga kabeli. Yun. Ikaw na nagtitimpla yan. Yan, ano gawa dyan? Tago. Tago? Inaayos yung mga sandok natin. Okay, sige. Lechon belly poy. Kapulit yung belly mga kabeli. Yun. Yun mga kabeli. Ito po mga kabeli. Dyan lang ang... Lakas. Hindi. Ano? Pag. Yes ma'am. Okay mga belly. Yun. Ayan. Video. Kapulit yung belly to. Ano yung belly yan? Yung belly. Ilang kilo yan? Di ko alam ng kilo to. Sige belly bumili. Bawang. Ha? Bawang. Bawang. Maglalagay ng bawang. Nalagyan natin bawang mga kabeli. Tapos, Tapos tanlad. alad. Saka bango. Leeks. Ha? Leeks. Nampraklings. Leeks ko daw. Leeks. Tapos roll natin. Yung dyan natin dyan. Kari. Tali. Yung babi. Tali ko. Talabi na. Tapos, kung ano yan? Bawang po, panggisa. Isa. Panggisa po. Yan. Sige. Uy, Uy. ngayon. Carrot. Saan gagamitin yan? Maraming putay. Anong putay? Wala ng pansit. Chapsuy. Oh. Seafood. Oh, Yun. ano pa? Roast beef. Ano pa? Wala na. Wala na. Sige. Trabaho Ko dyan. Ha? Trabaho ang. Oo. Kuha ko dyan, ano yan? Nakakakain. Ha? Oh. Mari. Oh. Ano babi? Matalim yan, baka masuka ka dyan. Oh, huwag mo laruin. Gawin ka. Kari. Babi. Ano daw? Sabi niya ano, Kuya Dam? Babi. Babi. Tali. Kekari TV. Jemi. Okay. So yun, mawalan na araw mga kabeli. So mga kabeli yan na may iba tayo. So mga kabeli ito, tumbahay nila Mamed na is for sale. So 300 square meter sa yun, lalagay ko na lang yung message kayo sa FB page namin dito.
Doon yung po malalaman yung price. So nasa exclusive subdivision tayo, country, town and country. So yan mga belly, yan yung bahay, 300 square meter. Meron siya second floor. Meron siyang 3 bedrooms. Yan. Mga belly, naka for sale yan. Sa gustong makita at ano yung mga details nito mga belly, comment lang kayo or mag-message kayo sa amin sa FB page namin, tapos yun, masasagot namin kayo. Yun. Tapos ito na si Kabeli, kung saan sumasalpak. Bulaga. Mga belly, umuulan man, binabagyo man tayo, tuloy pa rin ang trabaho natin. Ayan, cameraman. So mga belly, may payong si cameraman, kaya lang nababasa pa rin. So ayan, nagpagawa na. Kasya ka ba yan? Problema ko lang, baka di ako kasyo. Baka di kasyo mga kabeli. Magpayong ka na lang, wala na. No choice tayo. Payong, hindi kasya. Nataba ako. So ayan mga belly, alam naman natin may low pressure ngayon. Ano, di ako kasyo. So yun. Pero kasya to. Game na tayo mga belly, Ross Valencia na tayo. Tapos, ano ba? Kapsoy. So, time check tayo, alas 2. So, kailangan 4. Okay na yung food natin. Kasya ka yan? Sila na sumuot mga kabeli. Di kasya sa akin eh. Yun. Ay, ikaw cameraman yan. Hindi rin. Di ako na. Mga belly, ito may mga extra dessert kami. Yan na, pampalit. Alam naman namin. Umalis kami sa bahay kanina. Umambon lang, kaya lang. Ngayong paggabi, mukhang ngayong gabi darating yung bagyo. Patay. Pasok ka lang. Pasok. So, signal number 1 na tayo dito sa Pampanga. Hindi ko alam kung nagtaas na ng level. Pero alam ko pag gantong ano na yun, signal number 2 na tayo. Okay, tuloy ang trabaho, Jepoy. Tuloy mga kabeli, umulan man o bumagyo, tuloy ang trabaho. Umulan man o bumagyo. Galing din yun. Yun. Lobo. Idol daw, idol. Kaya mga Billy, tumarating yung mga setup natin. Setup nila pala. So, ayan, table and chair nandito sa kabila. Tapos yung sound system. Sound system. Ha? Sound system. Sound system. Opo. Okay mga Billy, yan na, game na tayo. So yan mga Billy, yung nagde-decor nga pala doon na promote ko lang po, baka makalimutan ko. Yan na, Meg and Ella. Yan na, My Artwork by Meg. Backdrop Design. Ayan po. Contact number. Yun. So yan mga Billy, sa gustong magpa-decor, lalo na may mga maliliit kayong party or malakihan, pwede po sila. Yan, tawag lang po kayo, ilalagay natin yung Contact number. Ano ka? Kapsoy. Hindi, ano muna tayo? Malaysiana. Parang kasarola natin. Aros Malaysia na muna Kabeli. Gigisa muna natin yung ano natin, yung karne. So, chicken. Maandar ba? Yun, mapoy. Kabeli, maandar oh. Yun, bukas. Yun. Walang dalan. So yan mga Benny. Hindi. Dahil na saging. Saka yan, kailangan mo na yan. Okay mga Benny. Gigisa muna natin yung arroz. Valenciana natin. Bawang sibuyas. Tapos ito transfer natin. So kailangan na natin ng kawali. Malamig na araw mga Benny. Okay mga Benny, Coca-Cola. Yun. Cooking oil. Mga Benny, pag ganito pa na masarap sa bahay eh. Namamaluktot ka sa sofa ba nanonood ka ng TV. Ito ang gawa nito talaga.
Sibuyas mga beli. Ang hirap na. Hirap magtrabaho mga beli pag umuulan. Mahirap na masarap, yun ang ibig sabihin na. Lagyan mo muna dyan pa yung patong mo na. Patong mo yung tawag ko. Dinabili ano muna ah. So ito chicken breast mix ng chicken thigh sa wings. The sausage. Sausage akong gay pang may abiyos ko. Mga beli, gigisa muna natin. Green fish mga beli. Carrot saka Patatas. Beli red bell sa green bell. Mix yan. Fish sauce, so patis mga beli. Belly black pepper. Dapat powder po. Yung mga belly, tatakpan muna natin in 5 minutes. Hintayin lang natin medyo maluto yung carrots saka patatas natin saka yung manok. So tapos yan na natin. So yung mga belly, ito na yung ating sahog sa ating arroz Valenciana. Pagkita mo, cameraman. So mga belly, lalagay na natin yung 2 kilong rice. So ito malakit na bigas mga belly. May malakit na bigas, inugasan lang natin. Tapos yan, nakasama sa isusutay. Tapos maglalagay na tayo ng gata sa kapang pamulay. So mga belly, turmeric powder. Ito ilagay mo yung gata. Gata ba ka, Beli? So 2 gata mga belly, Coco, mama. Mga belly, maglalagay na rin tayo ng tubig. Sige, konti na tayo. So dito mga belly, tansyahan lang to. Pag napasobra ka ng tubig, ibig sabihin malata. So kailangan pa konti-konti, nag-adjust tayo. Yung mga belly, lilipat na natin sa yun yung kasirola na may dahon. So dati sa rice cooker ko linuluto. Ngayon, gagamit tayo ng kasirola. Yeah, belly, maglalagay tayo sausage. So isang ganito lang. So pampalasa mga belly. Okay. Po, lipat na. So mga belly, transfer na natin dito. Tapos magdadagdag pa tayo ng tubig pag nandun na. Hindi natin mga kabili.
Yung mga beli, magdadagdag tayo ng tubig. Ayusin lang natin konti pa, Poy. Hop. So yung mga beli, ito, i-check natin mamaya ito. Pag kulang pa rin sa tubig, yan, mag-add lang tayo ng konting-konti. Matatansya naman natin. So maglalagay tayo ng daon ng Saging. saan? Sa taas. Okay mga beli, tapos tatakpan natin. Low fire muna tayo. Hindi natin pwede lakasan yung apoy. Gawa ng baka masunog. Wow, bigger! Bigger is welcome! Mga beli, ano na tayo? Chicken asado mga beli. Black pepper. So ito yung mamarinate muna natin. Mamaya na natin pakuluan. Ba yan? Tama po mga kalili. Shoutout po sa Tres, di nakasama, may pasok eh. Kaya shoutout Tres, study first. Mga beli, maglalagay tayo ng tomato sauce. So yan, may nag-comment nung last time na nagluto ako ng asado, bakit daw walang tomato sauce. So mga beli, kanya-kanyang pamamaraan. So yung munang hindi ako naglagay ng tomato sauce. So yun ang ano ko, yun ang gusto kong lasa. Madaling salita mga beli. Kaya lang talagang yung iba naglalagay ng tomato sauce, yung iba hindi rin naglalagay ng tomato sauce. So maglalagay tayo ngayon. Inan. Ganyan eh. Sige, lagay na yan, boy. So mga beli, soy sauce. Pati lang. Sige, lagay mo lahat yan. So maglalagay tayong dalawang, ano ta? Pineapple juice. Para saan? Sa yellow. Inumin. Dito sa high blood? Ayun. High blood. Rock salt, boy. Ang tawag dito? Brown sugar. Brown sugar, mga beli. Okay mga beli, mamarinate muna natin to at least umabot siya ng mga 20 to 30 minutes bago natin pakuluan or bago natin siya pirituhin. So ito, pag prito ko na ito, so isusutay natin ng isa sa isang kawali. Paikutin natin hanggang medyo mag golden brown, saka natin ilalagay yung sauce hanggang sa kumulo, hanggang sa lumapot na po siya doon. So titikman na ni Tingo. Hindi pa po luto. Okay, tagip go. Okay mga beli, marinate muna natin. Okay, step 2, step 3. Siyempre ano, pansit. Okay, pansit tayo mga beli. Meron tayong 2 kilong pansit canton. So mga beli, pansit canton na tayo. Ayan na, si Janjan po nandun. Baka may maghanap kay Janjan. Hindi ko siya pinapunta rito, gawa ng umuulan po. Coca-Cola. Mantika, kumigoy mga kabeli. Go. Okay, sahog boy. Tawag si Boy. Okay, bawang sibuyas boy. Mga beli, bawang sibuyas. Bili, chicken breast saka chicken liver. Pura tayo squidball. Squidball. Mga bili, squidball. Lord seasoning. Black pepper mga kabeli. Anong lasa ng black pepper? Mahal siya mga kabeli. Mabarat.
So yun mga Beli, tapos tatakpan muna natin. Mga Beli, lutuin muna natin yung chicken liver sa chicken breast. Mga ilang minuto cameraman? 10 minutes. Okay, 10 minutes mga Beli, balikan natin. So yun mga Beli, okay na yung hot sauce para sa ating pancit. So kulay na tayo boy. Carrot, Baguio beans. Rainy day, hallelujah. Repolyo boy. Sige boy, bagsak boy. Repolyo mga Beli. So dito kukuha na tayo ng pang toppings natin para sa ating pansit. Canton. Vlog. Vlog. So pansit canton mga Beli. Yan mga Beli, celery. Yung mga Beli, takpan muna natin to hanggang sa malanta yung ating repolyo, and then kukuha tayo ng pan-toppings natin. So yung mga Beli, kukuha na tayo ng pan-toppings. So okay na yung gulay natin. Yung mga Beli, tubig. Mga Beli, pakukuluan lang natin to pero titimplahan na natin. Kulang pa yung tubig ko, go. Napas yun. Yan! Oh! Chicken powder mga Beli. So, 2 tablespoon. 2 shrimp cubes. Sige, lagyan mo. Konti lang. Hop. Lagyan na. Papa! Okay. Sa mga Beli, yung canton may sariling alat ito. Pag napasobra po kayo ng, ayan, katulad yan, oyster sauce, na mapapalat po kayo. So, pag umalot naman, lagay lang kayo ng konting asukal, mag-a-adjust na po kayo. So, shrimp cubes, maglalagay tayo. Boy, pasilipin mo nga yung arroz valenciano natin, boy. 2 piraso mga Beli, sa 2 kilo. Arroz valenciano mga Beli, sisilipin ni Jepoy. Tubig! Tubig! May tubig pa ba? Meron ba? Bigas pa. So ayan mga Beli, ipopromote ko lang po si ayan ma'am, promote nyo po yung ano nyo, yan na ma'am. Okay. For your backdrops, yung mga venue design niyo po, may artwork by Miguel po. Ayan mga Beli, nandito yung contact number niya, lalagay natin dito sa video na to. Sa lahat ng gustong magpa-event or decor, saka yan na, may food din kayo. Siyempre kayo na yun. Mga Beli, tayo na daw yung ano, so ano na kami, partner. So yan mga Beli, lalagay natin yung contact number niya sa lahat ng gusto magpa-design. Bango? Birthday, kasal, Oo, kahit binyag, ano. kahit anong okasyon mga Beli, pwede po. Okay, thank you. Ma'am, kahit saan lugar pwede kaya? Siyempre naman, wag lang, pero taga-abroad ha, sa mga side ko ha. So yan mga Beli, paparehas din natin sila kung saan nakakarating. Kung nandito lang po kayo, naamoy niyo ang bango-bango. Thank you po. Thank you po. So, nor seasoning mga Beli. Yan, mabuti na lang uminto yung... Ay, hindi pala uminto, mula na naman, jambol magpa. Wala kasing hangin. Okay mga Beli, lalagyan na natin yung noodles. Yung kanto mga kabeli. So, 2 kilong santon. Tapos, Dahil mga Beli, mimix lang natin. So, yung nasa ilalim, iangat natin para mabasa yung nasa ibabaw. Tapos, yun na yun. Tuloy-tuloy na. So, hanggang sa lumambot na yung noodles natin. Tapos, titikman na ni... Tititigin. ano na po? Ayun. Si Adam, gutom daw po si Adam eh. Hindi na daw.
Yan na lang. So ngayon mga beli, uminto ng konti yung ulan. Hindi na sa ganong kalakas katulad kanina nag-umpisa tayo. So yun. Ano pangalan ng bagyo, Dam? Yapon! Japon. Katoto daw. No? Ano pangalan ng bagyo? Ha? Ayaw na. Katoto! Katoto daw, katoto. Yun na. Okay mga beli, tatakpan muna natin sa yan na baliktad na natin yung noodles. So pag kulang pa rin yung tubig natin, mag-add tayo mga beli. Okay? Okay na, Jambol? Okay. Really? So yan mga beli, okay din pansit natin. So yan, may music mga beli. Siguro mag-edit tayo ng video. Baka mag-background music tayo mga beli. Lampang ko na. Maangat mga kabeli. Sa kasang hangin. Okay mga beli, pitrituhin na natin yung asadong manok natin. Okay. Mga beli, ito pag nag golden brown to, okay na. Tapos bubusulin natin yung pinang-marinate natin kanina. Tapos i-adjust natin yung timpla kung okay na ba. Tapos dadagdagan natin. Yan, shoutout nga pala Betty Francisco. Yan. Betty Francisco. Oh. Shoutout po. Sa Betty Malyari. Coca-Cola. So cooking oil mga beli. So mga beli, ito chopsin na tayo. Nalalangnisin na sir. So mga beli, ayun, nagpikrito pa rin si Jepoy ng manok. Yan. Bawang. Sibuyas. So napakamahal na sibuyas. Mahal na sibuyas ngayon mga beli. Mga beli, gigisa lang natin ng gisang-gisa yung bawang sibuyas. At ay balon-balunan mga beli, saka chicken breast. Black pepper. Mga beli, okay na yung ating sahog para sa ating chapsoy. Banat, gulay. Karot, saka sayote. Bagyo bin. Pagyawan niya. Ha? Yes. Bagyo beans, mga beli.
Yung mga bili, tatakpan muna natin to. Balik tayo after 5 minutes. So mga bili, ito na yung ating gulay. So malambot na yan mga bili. Yung ating sayote saka Carrots. ha? Carrots po, tsaka bagyo beans. Yung corn. Young corn mga bili. Koli saka broccoli. Teka ni Jen Jen. Teka mo. Bili, ano Kaya ng daga. teka ng daga. Daga. Red bell. Mga beli, titimplahan na natin to. So, ayan, magdagdag tayo ng konting tubig. Okay, masaya. Mga beli, floor seasoning. So, isang chicken powder. Chicken powder. Ay, ano? Shrimp cubes. Shrimp cubes, mga beli. Oyster sauce. Yung mga beli, lalaputan na natin. So ito mga beli, 3 kilos ata itong mga ikabalay natin mga beli. Repolyo, ay, ano ba? Mustard! Start. Nakalimutan yung repolyo. Mamaya yan. So mga beli, maglalagay tayo ng konting asukal. So yun, yung pansit kanina, hindi natin napatikman kay Adam. Ito nga ba ba? Mga beli, dagdag tayo yung cornstarch. Hindi na, beli, titikman na namin ni Jepoy. O, si Jen natitigan sa si Jepoy mga beli. So, bago natin ilagay yung repolyo. Damsoy, mga kabeli. Pali, pali. Pali. Yan, yan. Ayos na mga kabeli. Thank you. Nanyaman eh. Diyan. Nabata yung mga nagkakasalis. Okay mga beli, o, ganyan yung lasa. So, approve na ni Jepoy. Poy, lagay mo na yung ano, Poy. Repolyo. So, mga beli, repolyo na tayo. So mga beli, tatakpan muna natin siguro mga 5 minutes hanggang sa yung hindi masyadong overcook yung repolyo natin para magandang tingnan sa ating tray. So mga beli, konti lang yung linagay natin sauce. Gawa ng itong repolyo is maya maya magtutubig po ito. Thank you, John. 5 minutes, mga beli, okay na. So, mga beli, okay na yung chopsuey natin. Pakita mo, cameraman. Okay. Chopsuey, ni Jan. Tara. Ha?
Kaya mga beli, okay na yung ano natin. So medyo na-deep fry na. Kaya lang na-overcook na yung ating manok sa kakahalo natin. So pwede na siguro to. Tutukan mo, cameraman. Okay. So mga beli, lalagay na natin yung juice, yung pinagpakuluan kanina. So dadagdagan na lang natin, timplahan na lang natin mamaya pag kulang yung lasa. Ano natin mga kabeli? So mga beli, ito yung pinag-marinate natin kanina. Ano lang yung medyo pwede ka na? Okay mga beli, makukuluan natin to hanggang sa lumapot na yung sarsa nito. Tapos adjust tayo bandang dulo. So mga beli, check na natin yung ano natin, Rose Valenciana. Kung makita mo cameraman, bring it sa Kapampangan mga beli. Mga beli, titikman natin kung okay na ba yung pinaka ano natin, malagkit rice. Mga beli, konti pa. So kulang pa siya sa inin. Lipad mga kabeli. Sumusulag po. Lakas ng hangin mga beli. Dinaanan kami na malakas na hangin. Ayun, naputol na tong tent nila. Oh. So ito, inarkila lang ata. Yan Paul, i-divide ko muna mga gano'n yan. So tapos may pinasabay na iniyaw sa atin. Yan. Ano to mga beli? Pampano. Pampano. Ayun. Pinaluto kay Fish. Tilapia? Po. Okay, silipin natin linuluto natin mga beli. So ito yung chicken na muna, chicken asado natin. Konting-konti na lang. So mamaya titikman na yan. So yung ano mga beli, seafood mix na paluto ni Tita Edna. So mamaya na natin lulutuin. Yun, may konting tubig pa yung ating Rose Valenciana. So masarap to mga beli, yung nagtututong yung ilalim. Kaya natin babalik na rin. So dati ginagawa ko siya sa rice cooker. Dahil ngayon wala na kami ng rice cooker dahil sinira ni John Paul. Sira ka lang po. May ganyan. Yun, gwapo. pogi. Wah! Ay, TikTok ka muna. Tananan, dyan. Shoutout mo na girlfriend mo. Ay, asawa po. Asawa mo, Nino? Baby po. Baby. Baby po. Shoutout mo yung Mami Bless. Ma'am. Mami Bless. Ma'am Siri. Na? Angela, dali. Ate. Kira po. Love you ka mo. I love you. Yun. Like it. Yun. Lipad na. Yan, lumilipad na naman. Kanina pa pigil ng pigil to mga to. Wag yun lang ano. Ayan, baka madisforma yung tent eh. Maganda tong tent na to mga beli pag wala masyadong hangin. Ayan, pag mahangin yan, madali pa rin. Hindi katulad nung gamit natin. Yan na, dahil pinasadya ko na yung pinakatolda ng mabigat na kaya hindi masyadong magalaw. Si Adam hugas ng hugas doon. Yun, mga kabeli. Mga kabeli eh. Yun o, lapot to. Ano? Lapot na, malapot. Tawag kasi dito po. Asado. Asado, chicken asado. Yut. Malabo. Okay na to. Okay to yan. Tikim na lang, tikim. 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 O ka dyan. Hintayin natin si Kuya Boy. Chef, dyan. Yun, tikman natin Kuya dyan. Dyan. Oh. Yes. Kamay. Dyan. Sige, tikman mo yung isa. Tikman mo. Sa'yo. Tikman natin mga kabeli. Ayos. Ayos mga kabeli. Tap naman. Na. Hindi mo natikman na. Naman tak. Ayos na mga kabeli. Kabes. Okay na yan. Nagmamati ka na.
So yung mga kabili, plating. Plating na to. Tama. Mga bele, ito na yung Arroz Valenciana. So babalik na rin ko para pantayin luto. So yung ilalim na ito sigurado luto na. Yung medyo ibabaw niya para may konting bigas pa. So yun ang technique naman dito sa pagluluto sa kalan. Tao po koy. So ba? Sa mga bele, yan. Mga bele, ito yung ano niyan eh. Ito yung nagtututong na. So sa kabila niya magtututong din. Pagkita mo dyan, Paul. You know? So ito, so yung side na to, nagtutong na yung pinakailalim do sa kasirola natin kanina. So ito, purpose naman nito, kaya natin binaliktad para yung nasa itaas naman na magtutong. So ito mga bele, luto na to kumbaga. So yung tatakpan na lang natin, nasa yung tagit ko eh. So ito, ayan lang natin mainin ngayon to hanggang mamaya. So pag-serve, diretso na to. Thank you. So finish. So yun mga kabili. Ito na yung ano. Ano to? Pampano. Ah, napano? Napakalaki oh. Tilapia. Oh, pali lang ano hanggang ganyan lang gilid. Ay, well, quick. Ikot, ikot. Ayun. Ikot. Yan ano ba? Kipay, ata. Ano? Kipay. Ayun. Naman piso, nakalami. Yodak. Wow! Ito tata! Ganun na! Ayun! Hey! What's up mga kabili? What's up mga kabili? What's up mga kabili? What's up mga katoto?
lemon juice. Yun. Yun, lechon belly. Sabi ako manyaman yun. So yun mga beli, okay na. So yun, butter. So ano na to? So last na tayo, mixed seafoods. So kaya lang walang puset. So yun, eto paluto lang ni Ma'am Edna. So si Ma'am Edna po yung may birthday ngayon. Hello! Everybody, hello in California, Florida. Florida and California mga beli, shout out po. So, Ano kayo kay Kabeli? As ng kanyaman. Everything is good. yun, thank you po. Iyahan niyo siya. Baka mag-anak niyo na. Sabihan niyo kaya lang. Yun. So mga belly butter and cooking oil, naglagay tayo. So, ano to, cameraman? Bawang. Bawang? So mga mabuti, uminto yung ulan, ano? So napagbigyan tayo. So bawang, Sibuyas. sibuyas. Boy, okay na yan, boy. Galamay. So mga belly, ano to? Alimasag. Kaya pinatanggal ni Mang yung ano, yung mga ipit. Ano to? Oy, tayo ito. Ipon. Matap lang. Try kayo. Try Kabeli. Yun. Try Kabeli ng kanyaman. Thank you, thank you. Ito ang ibig yung pati. Niluto na. Opo, mamaya, papakita natin. So, ipon mga belly. Ilang kilo yun, ma'am? So mga belly, tatakpan muna natin to. Balikan natin ilang minuto. 5 camera. minutes. Ha? 5 minutes. Okay. Basta nung isa kong kayo. Kabeli. Yun. Kabeli. Kaya dati Maray, shout out po. Tatakpan muna natin. In 3 minutes, balikan natin. Thank you. So yun mga belly, naka 5 minutes na tayo. Ayan na po. Ah. Mga belly, lalagay na natin kulay. Pasok, yeah boy. Arot mga kabeli. Ato. Carrots. Yes, Ben. Red bell. So yung mga belly, pampalasa na yung red bell. Okay, lagay mo na yun boy. Sweet chili sauce mga kabeli. So meron tayong 6 na sweet chili sauce plus oyster sauce. So dito mga belly, estimate ko rito nasa ano to, na 10 kilos to 9 kilos to 10. So wala pang pusit yan mga belly. Ano? Mga belly, lalagyan natin ng konting, Chicken powder. at least mga isa lang maglalagay tayo para may kakaibang lasa ulit. Mga kabeli pangalan to. Yan, mapasok ka dyan. Boy. May mga belly brown sugar. Kaya mga belly, pakukuluin lang natin. Tapos lalagyan na natin palabot. Titikman na niya. Tikman muna ni
dyan mga beli. So luto na to mga beli. Naman pa, naman. Yaman. Papa. So mga beli, okay na to. So yan, sa amoy lang naamoy ko yung ano, yung pagka, yung lasa ng ano, medyo may asim. Ayun, ano? Okay, ilagay na natin yung cornstarch, Jepoy. Pakalat po, ipaikot. Cornstarch. So yung mga beli, okay na to. So mga beli dito, hindi tayo naglagay ng tubig. So kusan nagtubig to, gawa na yung crab natin, saka taong is merong sariling tubig sa loob yan. Okay mga beli, okay na to. So patitikman muna natin kay Jepoy ulit. Wala na kutsara po eh. Dito. Natin mga kabeli para sigurado. Bago natin i-serve to. Ayos mga kabeli. Tama ka dyan, masarap. So Manyaman Kenny. Yan, shout out. Team Canlas. Team Canlas. Mga idol natin yan. So yung mga belo, okay na to. So pinakukulo ko lang para maluto yung cornstarch. Okay. Thank you. Plating tayo. Hindi ako nagbas, kabel. Apa. Apa. Wala siya, no? Yung... Sa? Hello po. Viewers. Kayo po yung nakita namin kanina. Thank you. Picture lang sa... So yung mga beli, tapos namin magluto. So yan, tapos na. Ayos mga kabeli. Yan. Subscriber! Sarap ng luto. Yan. Okay? Okay ma'am, shout out na po kayo. Shout out si Imelda Galiano. Ayan, thank you po. Thank you rin. So yan mga bili, tapos na tayo magluto. So nakagawa na ako ng sauce ng roast beef. So ito, may mga tutorial na to. Tapos si Jepoy, ayan na po, nagcha-chop na ng lechon belly. Tapos si roast beef natin, ito galing po sa Turbo. So yun, sa mga nagko-comment, roast beef, totoo naman po, kung tenderloin po yung gamit nyo, pwede nyo from the oven. Yun na, okay, talagang ganun yung roast beef. So etong gamit natin kasi hindi naman ganun kalambutan yung mga karning gamit natin. So kaya dumadaan siya sa pakulo. May nag-comment kasi yung roast beef hindi pinapakulan. Tama po yun, kaya lang kami, eto, alam naman natin dito sa atin, dito sa Pilipinas, napakamahal ng tenderloin talaga. So pag ginamit ko yung tenderloin, may iba yung presyo ng roast beef natin. Baka akit siya ng 1 kilo per 1,000. Hello po! Thank you po! Shout out po sa inyo mga belly, yung ibang bisita ni ma'am, mga viewers natin. Ma'am, mga viewers, kunta natin yung iba. Ayun. Opo, ayan. Shout out po sir. Anong family name nyo po? Ayan, shout out po sa mga Enson from Angeles City. Yan. Yan, mga batchmate nyo po si Ma'am Edna. Yan. Thank you po.
of the weather. Thank you for giving us time to be together. Thank you, Lord. In the name of the Father, Amen. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. God bless. God bless. God bless the Lord. Thank you, Lord. Wala na ito ang pagbagyan mo. Beli, okay na. Ay, sorry. Totoo. Salamat po. Kanyaman, this one is my favorite. Like guys, thank you po. Ay, kayo, isa pa kayo, paluto, order, talk to Kabeli. Thank you po. Kayo mo yung itang page, the page sa Kabeli. Opo, YouTube. YouTube yan. Utang pa biya man mag-announce. Pampanula na po kahit sila. Yeah.
po. Sarap ng pagkain. Thank you po. Ayan. Baka may gusto po yung shoutout. Shout out kay Tita. Happy birthday. Thank you po. Hello po. Thank you po. Sarap po. Thank you po. Hello po. Hello po. Hello po. Baka may gusto po yung shoutout. Baka may gusto po yung batiin. Okay, tita. Everything okay? Kabeli. Kabeli yan. Ano na yan? Thank you po. Okay, yung pangsunod. What's your manyaman? Manyaman yung bringinat. Manyaman niya? Oo, kabeli yun. Maglele na kabeli. Yan dapat, yan yung sasabi ako na lang. Opo. Magluto yung kabeli. Opo, sige po. Opo, sige mo, okay kami mo. Tinola to, tinola. Tinola? Oo. Wala naman po sabaw. Tuloy sa baho. Tinolan tuyo. Yung pong mga bisar sa... All my friends will be here and
mga Beli, special shoutout muna. So Team Kabeli, gusto nyo ba sumaya? Siyempre po! Mamahina. Siyempre po! So mga Beli, gabi na against the light. Yan, maliwanag. So mga Beli, si Tita Marie Jau Kapasilyo nagbigay ng 1,500 para sa team. Tapos si Tita Edna, yung may birthday, nagbigay ng 2,500. Tigpa 500 daw ang Team Kabeli. So yan. Thank you po! Thank you po! So ito galing kay Tita Marie Jau. Thank you po! Thank you po! Boy. Ay! Thank you po! Thank you po! Thank you! Tapos ito 2,500 galing kay Tita Edna. So kayo na daw bahala. Pagibilang 2,500 ba? Baka kulang. Maghapon eh. Ayun mga Beli. So ito. Tapos special shoutout po. Yan na. Sa gustong umorder kay Tita Marie, Ate Marie Jau Kapasilyo. Ito po yung contact number sa address nila. Basa, Ingo. Yan po. Marijao Kapasilyo of Marijao Event Planning and Catering from San Leandro, California. Shoutout po! And please follow her Instagram at Marijao 2020 and FB page Marijao LLC Event Planning, Organize and Catering. Shoutout po! So yung mga Beli, lalagay natin dito yung link ni Ma'am Marie Jau para sa gustong magpa-plano ng event. Yan, tumatanggap po siya ng mga catering, saka kung paano yung ginagawa din namin. Kaya lang sa amin nata on the spot, sa kanya naman is for catering lang talaga. Tapos pati yung mga setup, meron din po siya. So nakikita ko po sa mga post niya, isa po siyang chef saka sa US. California ba? California. Yan, sa California po. Thank you. Sige, tuloy mo. Yan. Shoutout po kay Romano de Guzman of San Leandro. Shoutout po. Shoutout po kay Mariel and Rian Lim of Arizona. Shoutout po. And Casey Ian Bernard from San Leandro. Shoutout po. Daniel Dominguez from New Jersey. Shoutout po. All of her grandchildren wishing her happy birthday. Happy birthday po. We love you, GMA. We love you, GMA. So mga Kabeli, yan tapos na rin tayo magpakain. Ayan, napasaya na natin si Tita Edna. So, yan, pwede na tayo magpaalam. So, ginagabi na tayo, binabagyo na tayo. Yung mga Kabeli, pasensya na po sa mga special needs, sa mga nag-sponsor. Na-i-announce ko sa mga nakaraan natin video Sunday. Kaya lang po, dahil po may bagyo dito sa atin, hindi ko muna po sila pinatawag, pinakancel ko po yung schedule ng special need. Dahil inaalala din po natin yung mga bata, saka mga senior na in-invite natin. So yun, yan. Thank you kay Idol Ka Farmer, yung lechon na in-order ko. Pasensya na Idol, kinancel ko. So naiintindihan naman niya, sabi niya, wala daw tayong magagawa dahil nga po panahon, masama yung panahon. So Idol, maraming salamat. Thank you, thank you. Kabeli sponsor, maraming salamat po. Yan sa lahat po ng viewers, silent viewers, subscriber, yan. Thank you sa suporta. Okay, magpapaalam na po tayo. Isang bagsak, happy birthday, Nanay Edna. Happy birthday, Nanay Edna! Thank you. Thank you po. Thank you po. So yan mga Kabeli, magpapaalam na tayo kay Tita Edna na napakaganda. Wow! Napaka-sexy. Wow! So, yan, 72 years old. Tita Edna, hindi natin matatago. Yan, mukha siyang 50 plus lang po si Tita Edna natin. Yan, maraming salamat Tita Edna. Yan, shoutout din po sa napakaganda niyong anak na Kay Marie? Opo. Marie, Kabeli, anya. Anak kanyaman pa mga anak, sabi mo wali. Kanyaman. Oy, kayo followers ha. Go follow Kabeli. Yun, thank you Tita Edna. Tita Edna, magpapaalam na po ang Team Kabeli. Sana napasaya namin yung araw nyo. Maraming salamat po sa pagmamahal at suporta nyo sa Team Kabeli. Thank you. Oh, shout out ko yung anak ko. Marie How. Mariaw? Nano niya kasi? Kaya pala. Wedding planner. Yun, wedding planner. Saka caterer. Yan, sa San Leandro ba? San Leandro. Yan, San Leandro. Mabili, lalagay natin yung contact ni ma'am. Sa lahat ng gusto magpa-event sa
Sa California mga. Yeah. Yan na. Pwede ninyong patagay. MJ, Marihawa na. Ayun. Okay, mga kabeli. Thank you. Kabeli, isang bagsak sa kay ni Tita. End na natin. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Thank you, thank you. Okay. Happy birthday. Walang Marites. Birthday to you. O, Kabeli. Tita, maraming salamat. Thank you. Yan sa mga dumalo at bumisita po. Marami pong salamat. At nasarapan po kayo sa pagkain natin. Thank you. Mga kasumba po namin. Ayan. Thank you po. Tita, una na po kami. Yan, manyaman din. Thank you po. Tita, una na po kami. Eli, masarap. Thank you po. Kami, thank you. Okay, God bless. Opo. Salamat po sa suporta. Thank you. Yummy all. Thank you po. Okay. Thank you po. Thank you. Bye-bye, Tita. Okay, mga Beli. Ingat lahat. God bless all. Thank you.